Hello. Ay, ako. Ang tagat mo? Lenny, Taga-ano ka? talakaran ng Abraham. Thank you for joining. Amin o ako ngayon sagot mo nang ay kenrigat when amin ko umay ko idaton ken ka Diyos ko pas pagyaman ko't kinaimbag mo. Daytoy amit sa pagyaman, ako'y awat minanumuadaton, sabay kumatada ka, ikariyan, nga umawat ibagiken daran. Nice. Daytoy amit sa pagyaman, apoy awat minanumuadaton, sabay kumatad na kay ikariyan, nga umawat ibagiken daran, sabay kumatad na kay ikariyan, nga umawat ibagiken daran, nga umawat ibagiken daran. Thank you and God bless. Welcome ako. God bless you.